Namigay ng ayuda ang DSWD Bicol sa pamamagitan ng AX program o Assistance to Individual in Crisis Situation na abutin sa mahigit 615 mga estudyante na konsideradong in crisis situation sa mga bayan ng Labo sa Camarines Norte at Ligao City naman sa probinsya ng Albay. Ayon sa datos ng ahensya, aabot sa 1,620,000 pesos ang kabuuang halaga ng nasabi ng cash na ibinigay sa mga benepisyaryong mga mag-aral at ito di umano ay magagamit nila sa panahon na sila ay nag-aaral. Sa ngayon, ang ahensya ay patuloy na nag-monitor at naghahanap pa ng ibang mga beneficiary ng nasabi ng educational assistance para sa mga mag-aaral. Ang nasabi ng requirement nito ay mula naman sa local government unit na silang mag-identify at ang DSWD ang magbabalidate sa nasabi ng mga beneficiary na dapat mabigyan ng AX program o educational assistance sa buong Bicol region. Iyan naman ang Bunyog Balitang Bicolania. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Dapat lang bayagang makaupo bilang Liga President at ex-officio member ng Sangguniang Bayan ng Ragay Camarines Sur, si Punong Barangay Alan Angeles ng Liburo Ragay. Ito naman ang pahayag ng DILG sa pamamagitan ni Provincial Director Julius Rodel Cal Ortez. Sinabi ni Ortiz na nagpadala ng sulat ang Regional Director kay Angeles na nag-aatas na okupahin niya na ang nasabi ng pagiging ex-officio member at member ng Sangguniang Bayan ng Ragay dahil na-comply niya na ang mga requirements na hinihingi para siya ay makaupo. Ito ang Certificate of Canvassing of Proclamation at ang oath of office na dala na ng sabi ng kapitan. Sumalit ang Punong Barangay Angeles ay hinarang ang pag-upo nito sa Sangguniang Bayan sa dahilan kulang pa di umano ng papeles mula sa Liga National Office, lalo na ang sertifikasyon na dapat dala ng nasabi ng Punong Barangay. Dahil dito, si Angeles ay hindi pa nakakaupo. Isa sa mga kapitan hindi pa nakakaupo sa Camarines Sur na representante ng Liga ng mga Barangay sa kanya-kanyang bayan. Noong ika-19 ng Enero 2024, tuluyan ang idiniklara ang bayan ng Bumbon na isa ng drug-cleared municipality ng Regional Oversight Committee, ROC, sa pangunguna ni Director T. Edgar T. Chubay, Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 5, kasamaan dito ang local government unit na nagsabing bayan sa pamumuno ni Honorable Mayor Maria Luisa Angeles at Chief of Police na si Police Captain Ritzilda Matias. Dahil na rin sa pagpupursigi ng mga personahe ng Bumbon MPS sa pangunguna ng task agencies tulad ng Rural Health Unit, Municipal Welfare Development Office, DILG, mga non-government organizations ay naisagawa ang mga trainings at mga seminars sa mga person who use drugs o PWUDs. Kaya nakapasa ang nasabi ng bayan sa ganitong programa ng pamahalaan. Ang isang bayan ay may dideklarang na drug cleared kapag ang mga kinakailangan ay masunod tulad ng dapat ang mga PWUDs ay nakatapos ng rehabilitations and the wellness program at community-based rehabilitation program. Dapat ang nasabing mga PWDs ay hindi nagpositibo sa isinagawang drug test o higit sa lahat, dapat mayroon ng balay silangan kung saan kung may mga pusher at mga user sa isang bayan ay magsusurrender at doon nagagawin ang kanyang mga programa para sa kanyang tuluyang pagbabago. Nagpasalamat din ang local chief executive ng Bumbon na si Honorable Maria Luisa Angeles sa iginawad ng parangal na ito kung saan labis ang kanyang galak dahil sa mga tulong lalo na ang kapulisan ng Bumbon na nagawa umanong makuha ang lahat ng dokumento kinakailangan para lang makapasa ang nasabi ng local government unit sa tinatawag na drug cleared. Siniguro din ni Captain Matias na ang buong kapulisan ng Bumbon ay hindi titigil sa kampanya kontra sa mga illegal na droga. Pawaigting pa nito ang kanyang pagbabantay sa lahat ng mga sulok ng barangay para lang masiguro na talagang hindi na magkakaroon pa ng drug operation sa nasabing bayan. Pinuri ni
Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director ng Probinsya ng Camarines Sur, ang nasabi ng mga namumuno ng bayan at kapulisan dahil sa ginawa nito, lalo na at pagiging drug cleared ng nasabi ng bayan ng Bumbun, Camarines Sur. Ang Bumbun ay isabing drug cleared maliban dito ang mga drug cleared na sa Camarines Sur tulad ng Gainsa, Magaraw, Balatan, Milaor, Guwa, Presentacion, Karamuan, at sa ngayon ito na ang bayan ng Bumbun ay drug cleared na sa probinsya ng Camarines Sur. Yan ang balitang Bunyog, Bicolandia. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.